pinagkaiba nitong isa, te? Yung 135, mas mura, walang takip. Walang takip? Tapos yung may takip. Ah, yun yung pinagkaiba niya. Magkano sagad nitong may takip? Kahit 160 po yun. 160. Bawasan natin ang kasi pagka walang takip, prone siya sa acid rain eh. So yun, nandito tayo sa J3M Motor Shop. Sa tropa natin dun sa pinagpapawiringan ko. So papalitan ko kasi ulit yung side wheel hub eh. Or meron kang ano? So magpapalit tayo ng bearing. Itong mga budget meal nyo tayo, magkano? Ito, 100. Japan to. Pero may takip tong mga to? Wala rin, no? Ito, 100. Itong may takip. So dito na lang tayo. Tapos anong rayos pwede dito? Sa side wheel? Sa side wheel. Yung pinakamaganda na rin na klase. Kaya ko si kuya kung anong i-ano niya sa'yo. Pero meron naman tayo dyan. Yung takasago. Takasago. 250. 250. Pero meron din niya gusto. Pero hindi ko sure kung ano ilalagay niya. Kasi yung size din. May 208, may 210 kasi. Sige. So ito, dalawang ganito na lang din. So bali dito, dalawa na yung binili nating Koyo. Ayan. So screenshot nyo na lang yung serial code. Ayan, made in Japan. Pag nagpapagawa tayo talagang pulido dapat. Hindi ko tinitipid. So ito kasi yung tricycle natin. So yung nabili natin dati na side wheel hub, peke yung bearing na nalagay. Tapos nangangalawang agad oh. Kaya ayoko yung ganito. Yan ang lakas ng alog oh. Delikado to. Pang service ko kasi sa nito sa makina ng click eh. Oh, lakas ng alog. So dito yung side wheel natin, Maxxis na 7080. Tapos big pull na rim. Pero kung pwede pa tong side wheel na ay rise natin, baka ito muna siguro. Pero kung palitan na rin siguro natin para bago lang. So dito mga kalpa, ito yung gagamitin natin, Takasago 10G by 210mm. So 36 pieces yan. So yung standard lang yung binili natin. Tol, anong kagandahan dito sa Takasago? Hindi siya napuputol, no? Kasi yung iba napuputol. Tapos ulitin ko yung Koyo. So ito yung serial niya, 6205 ZCM. So mas prefer ko dito yung may takip na, para hindi siya prone sa acid rain. Tapos ito yung side wheel hub. Ayan, pure stainless to. So yung magandang klase na yung binili natin. And then ito yung takip. Ayan. Tapos pakita ko lang yung ibang detalye rito. Big bull na rim, standard din. And then 7080 na Maxxis. Oh, lakas ang alog oh. Lakas ng alog, no? So dito kung pagko-compare natin, ibang-iba sila, mas makapal tong side niya rito. Mas matibay ito kaysa dito. Ayan, kita nyo naman sobrang nipis oh. Nipis lang nito. Pero ito goods to. Ay, hirap tanggalin, no? Nalawang na, eh. So bali si Tol James yung gagawa nito. And tatanggalin na yung dito, gulong.
Papaputulan natin para mabilis. Pwede naman din nila ipaputol to netol, no? Tagal nga lang gawin. Oo, tagal nga lang. Katalim niyan kung anong gamit mo kanyan. Talim, no? Yan yata yung mga pinangpuputol din sa mga padlock, no? Yung malalaki. Malit lang, pang ano lang talaga. Hindi na, sa'yo na. So ito, pagko-compare natin sila, parang medyo malaki itong isa, no? No, parang medyo malaki na. Tanggalin mo. No. O, di ba pa? Di sila same, no? Ito medyo makapal lang konti, oh. Ito 16205 din eh. May takip kaso madaling masira. So syempre sa Koyo na tayo sa kilalang brand. Pang matagalan. Daling mga lawang to. Syempre, re-repack nyo muna ng grasa nito. Nag-wiring na, nagbabaklas pa ng makina tol. Nagli-level pa na eh. So ganito lang yung diskarte sa pag-install ng bearing. Pasok agad, no? Baka magkabaliktad yung pag-install nyo, nasa labas yung walang takip na tol. Pasok ang tubig. Dapat papasok yung may bulitas. Smooth na eh. Oh, pasok na pasok. Kasi ito i-align na. Nilalagay na yung mga rayos. Simpleng nivel pa lang yan mamaya, gwapo na no. Paano kaya yung mga twist pa nito?
Wala, di ko kaya yun. Hindi ko kaya. Hirap yun. Ano ba yung mga kaya mong inibilay? Yung mga kalesa. Kalesa? Ay, bumabanat ka rin nan. Ah. Ha? 5. Idol ko. Ayaw sumagot? Ayaw. Ano pa sabi niya? Wala eh. Kasi subukan mo dyan kay B-boy. Doon sa kanto. Nanay, Oo, si nanay na kamahalan. tatamara naman yung mag-ano. Uno yung pinapabili niya sa akin. Ilan ng washer? So dito nga mga kalpa, ito na nga pala yung itsura ng side wheel natin. Ayan. So napakangas din, no? So tumambay muna tayo dito sa Shell para videohan natin yung sidecar, yung tricycle natin. So napabayaan na kasi ito eh. So mag-set up tayo dito, abangan ninyo. Nag-focus kasi tayo sa click. So ito yung itsura niya. Di na tayo naglagay ng side wheel cover dito. Ayan. Pakita natin yung detalye dito. Ayan o. Napakaangas. So ito pagka umuulan, alagaan nyo na lang sa punas-punas o kaya lagyan nyo ng grasa o kaya spray nyo ng WD-40 kasi ano, nagko-corrosion na naman siya. Ayan. So kaya violet or magenta yung kinuha ko. Maganda kasi siya sa mata, simple lang din. So ito yung itsura niya sa side, di ba? Simple lang yung gusto ko. So yan, sana nagkaroon kayo ng idea dito sa side wheel setup natin. So standard lang yung design nito. Ayoko na yung masyadong maraming etche bureche, yung mga iba-ibang design. Pero nasa sa inyo naman yan kung ano yung trip ninyo mga kalpa. So ulitin ko, pagka gusto ninyong bumili ng mga piyesang pinagkakabit natin dito sa side wheel, iwan ko dyan sa baba, sa pin comment at dyan sa description box mga kalpa. So pagka magpapalit kayo rito ng small hub, magpapalit din kayo ng axle dito mga kalpa. So ito naka-ready na kasi ito sa small hub. So pinasadya ko talaga yan. And mga kalpa, huwag niyo sana nakakalimutan na mag-subscribe sa channel natin and i-click yung notification bell para sa tuwing nag-upload tayo ay lagi kayong ma-notify at lagi kayong updated. And thanks for watching. I know is not in her.